Kimchi Chino! Opa. At ako'y nagbabalik mahal. Nagbabalik na po si DJ Kim Chino para ituloy ang pangungunsinti sa'yo. O di kaya sabihin natin na palubagin ng loob mo kasi nga single ka, di ba? Anyway, mahal, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy. Opo muna si DJ Kim Chino. At di ba nga sabi ko, ibibigay ko ang tatlong kadahilanan kung bakit okay lang na single ka ngayon. Recap na tayo, mahala. Sabi ko kanina, una, okay lang na single ka muna kasi makakapag-focus ka sa sarili mo. Diba? Kapag habang single ka, mas marami kang oras sa career, sa goals. Ano bang plano mo this year? Diba? Inumpisa mo ang 2026 kasi sabi mo gusto mong ma-promote. Pwede rin naman gusto mong magpasarap. So ngayon, makakapag-focus ka para ma-achieve mo yung goal na yun. Kasi nga, mag-isa ka. Ang pangalawa, mahal, sabi ko kanina, ox lang na single ka ngayon kasi mas kontrolado mo ang gastos. Sa hirap ng buhay ngayon, sa mahal ng gastusin, sa mahal ng krudo, sa mahal ng gas, o diba? Yan yung sinasabi natin na pwede ka namang magtipid at pwede mong gastusan ang sarili mo muna. Lalo na hindi ka naman kayamanan. Diba? Hindi ka naman pinanganak na mayaman, hindi naman mayaman ang mga magulang mo at di ka rin naman kontraktor. Hoy! Never forget, huwag natin kalimutan na ninakawan tayo, Diba? Ng mga kontraktor na yan. Hindi talaga ako makakalimot kasi kung nagastos ang ating buhay sa tama, ay nako, hindi tayo aaray-aray ngayon. Anyway, balik tayo sa usapang single. Ang pangatlo, mahal, ox na single ka muna kasi may freedom ka when it comes on your decision at oras. So, hindi mo kailangan magpaalam. Diba? Alamin nyo yan. Alam natin yan na kapag ikaw ay under relationship, or nasa relasyon, kailangan mo pa ng from time to time ng update. Diba? Pwede ka magpahinga. Kung single ka, pwede ka gumala. Pwede ka magpahinga o mag-focus sa mga hobbies mo nang walang kailangang consider na tao. Diba? At syempre, ang mahalaga dyan, mahal, hindi ka napipilitan sa maling relasyon. Uy, totoo to Ang dami ngayon na nasa relasyon pero ang tanong, masaya ba sila? Di ba? Ang dami ngayon nasa relasyon pero talaga nga namang naglolokohan lang naman. Alam ko yan. Kasi bakit? Meron akong mga umaaligid-aligid. Uso to ngayon, mahala. Yung kapag gabi lumalandi sa'yo, yung kapag gabi nag-good night, nagpapapansin, nag-heart sa stories mo. Pero kapag bina-background checking mo, ay nako, in a relationship. Diba? Ayaw mo na mapunta sa ganong relasyon na kung saan hindi na sila kontento sa isa't isa. Kaya ikaw na single, okay lang muna na kamay-kamay ka muna. Huy! Diba? Kamay mo na lang muna ang gamitin mo sa pagdadrive, sa pagluluto. Yan ang aking ibig sabihin. Mas okay na maging single kesa mapunta sa maling relasyon, maling tao. Diba? Huwag nating hayaan pumasok ang sarili natin sa taong temporary lang. Sa relasyon na kung saan, alam mo naman, ikaw ay magdudusa lang. Diba? Wag ka nang gumaya sa nakaraan ni Kim Chino na kung saan pinilit ang sarili niya sa maling tao. Ala, shinare pa dito. Hindi, akin lang, wag kayong mainip. Meron at meron pa rin naman darating sa buhay nyo. And speaking of pagdarating, eto, nagbabalik na po ang ating Basa Princess sa si Rocky Terra. Susunod na po sa akin sila ni Titan Jello. Kaya mahal, babay na muna, sibat na muna si Kim Chino. At syempre dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio.
Besek!